Tayo na ka, wag! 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 So what is up guys, it's your boy Zach again. Welcome to my motor vlog. So ngayon ay papakita natin kung gaano kaganda ang TCH. Parang marilaki naman dahil sa twist. So dito sa TCH ay napaka maganda yung daan. At maliban sa daan, yun, nakita nyo naman. Yung mga riders dito ay napaka-friendly. At yes, dito ito road trip cafe and souvenir shop 150 ahead. And yes, dito ay yun pala yun, napaka-friendly ng ating mga kapwa riders dito. Kaya yun mga taga Manila, pwede kayong pumunta dito sa Cebu at pwede kayong mag-message sa akin o sa ibang mga motovloggers from Cebu. At yes, ito na. Yo! Wala akong tinuturo-turo. Nagba-vlog lang ako. Yun na, sabi ko friendly, pero itong isa na to parang bubo. Itong putangin na to. Bakit kaya nandito to? Kaya ako tinuturo-turo. Di ko. Magkapareho pa naman tayo ng motor, Oo nga, magkapareho tayo. Tinuturo ko lang dahil pinapakita ko sa mga subscriber ko. Putangin na ka, wag! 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 Sibong Revilla! Bong Revilla po, number 16 sa balota. So, yun! Share and subscribe, yun po. Natin ito Mga kalusreds! First time po labuhoto namin ni Zach, mga kalustreds at mga fans natin ni Zach, mga kamaster, mga ka-bay. Ito po yung bay, dito siya. Yung Rubik Rider. So, yun Sana ho nag-enjoy kayo. Sana naging makatotohanan ang road rage na yan, mukhang scripted. Kaya nga yun. Mukhang scripted na. Puta. So yun, joke lamang yun at yeah, scripted lahat yun. Nang dahil kay Page Motor Trend. So yun mga guys. Lahat ng riders dito sa Cebu ay napaka-friendly talaga. Yun, doon na lang tayo, Gago! So, yo guys, doon pala nagtatapos yung road rage namin na scripted. Like, share and subscribe mga kalustreds at Yeah. mga kamaster at mga kabay. Yeah. So lahat ng mga subscriber ni Page Motor Trend, lipat na kayo dito kay Zach Me. So yun. See you on my next road rage vlog. Pangan. Thank you.